In this video, tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang subtract command ng Autocad 3D. So, bubutasan natin ang solid object na to dito sa side, sa front view. Then, punta tayo ng front view. Hindi tayo makakagawa ng circle sa view na to. So, kailangan natin gamitin ang UCS command. Kasi mapupunta lang siya sa top view. So, UCS, enter, then view type V, enter, then pwede na tayo gumawa ng circle dito, type C, then ang base point natin is yung center ng side ng ating view. So, click mo lang, then type D for diameter. For example, yung diameter natin is 2 meters. Wala na tayong circle, move natin siya sa center ng ating cube o ng square. Let's say 1.5 i-move natin kasi 3 meters yung side ng ating square. So, balik tayo sa isometric view. Kailangan natin gamitin ang UCS command para bumalik siya sa tamang XYZ axis. UCS, then W, and enter. Then i-extrude natin itong circle para makagawa tayo ng cylinder. Para mabutasan natin yung cube from side to side. So yung command is extrude, AXT. Click the circle, then extend lang natin siya hanggang sa next point. So, meron na tayo cylinder. So, gagamitin na natin ang command na subtract para magkaroon ng butas yung ating cube, yung ating solid object. So, yung command is subtract, SUB, enter, click yung first object, yung cube, enter, then click yung isa-subtract natin, then enter. So, may butas na ang ating cube. Yun ang use ng subtract command ng Autocad 3D. Thank you.